Naging viral ang disyerto ng Saudi nang magkaroon ito ng snow. Nabulaga ang mga taga Saudi Arabia nang balutin ng snow ang kanilang disyerto sa Al-Jaf region, na isang malawak na disyerto, mainit at tuyo. Pero pati ang buong mundo ay nabulaga nang ito'y namuti dahil binalot na pala ng snow o niebe. Sinabayan pa ito ng mga hailstorm. Ito ang unang beses na naranasan ng Saudi Arabia ang snow, lalo pat desert climate talaga ang Saudi. Ayon naman sa United Arab Emirates, National Center of Meteorology, may kakaibang weather system ang gumagalaw mula Arabian Sea papuntang Oman. At yun daw ang dahilan kung bakit bumaba ang temperatura sa bahaging iyon ng Saudi. Ikaw, kabisyo, anong gusto mo? Snow o disyerto? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kabisyo, feel good morning! Thursday, November 14, 2024. Sa oras sa 7:31 ay kasama niyo na ang pambansang angkol. Mapa disyerto o yelo. Bet niya yan. Basta may chicks. Angkol Dagol! Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Walang iba. Kahit mainit man o malamig. Basta. Bet ka niya. Tita Tanya Chinica! Dagan salamat. Hi, mga kanor. Ay, good morning. Good morning. Good morning, Ikaw, good morning. disyerto o... Snow. Snow. Sa snow ako. Snow. Snow, bakit Snow. Ay, siyempre, malamig. Ako na magbahala magpainit. Ayo. Basic. Basic. Kasi pag mainit, ayaw mo na mainit. Mainit ka nga eh. Magpainit ka pa. Pero bakit ganun kahit nasa aircon ka, ang asim ng kilikili mo? Basic. Patay. Oh, kawawa naman daw yung ang mga yung mga camel doon. Kasi di ba ang camel sanay sila sa Sa disyerto, sa tuyot. mainit. Oo. Na panahon. Oh, paano ba 'yan? Tsaka doon mo makikita, Tits, na talagang meron ng climate change, no? First time desert nagkaroon ng snow. Oh, kasi nga pag mababa ang temperature, so malamig, ayan, nag-i-snow May pagbabago talaga, no? So, yung mga baha talaga na, may mga, di ba, may nagugulat tayo sa Bicol, may mga lugar Areas. doon na bumaha, hindi naman bumabaha dati. Dati. So, hindi lang sa atin nangyayari yan. Yes. Sa ibang bansa din, ramdam are all, yes. Oh. All over the world. Totoo. Yung climate change, yun naman ang sinusulong, di ba? Global phenomenon. Yes, hindi lang dito sa Pilipinas. Pasay, Dati sasabihin, 'di ba yung sa amin na experience namin sa Mindanao, sa Davao, biglang dati hindi naman binabagyo ang Mindanao, yung Davao region. Pero ba't nagkaroon na ng bagyo? Nakakapasok Oo, tama. na. 'Di ba wala Dahil nun? yan sa mga babaero, syempre. Ay, O, di ba? Galit yung patay. Galit na yung Mother Earth Kaya sa pala mga yung babaero. Kaya yung Kaya pala yung mga pangalan ng bagyo, babae, no? Oo, di ba? Oh. Si Karina, si Christine, Di ba? si Nika. Wala man lang Kahit lalaki. sino dyan sa tatlo, basta maganda. Maganda, di ba? Gano basic. So yung mga, sana naman maging prepare tayo, no, sa mga changes na yan na
Ano kaya, may chance kaya? Hindi natin masabi no na magsusnow din sa atin. Sa Pilipinas? Oo, kasi minsan umuulan din ng yelo eh. Ayon sa aking expertise. Okay. Expertise ko. Ano? Tropical country kasi tayo, pantropiko. Kaya so, hindi tayo mag-i-snow dito. So sure Dito na ba sa yan? Star City, may Snow World. Snow World. Pwede ka dyan pumasok sa Yung Snow pangalan World. ng aso, Snow. Snow. Di ba? Hi, Snow. So yun. Di ba? So, yung mga lugar na hindi binabaha, ngayon, na-experience na natin. So, wag na tayong kumpiyansa. Kumbaga na, pag pinapalikas po tayo, ay tulad ngayon, Tits. Dumaan na si Bagyong Nika, si Marce, si Nika, ang north na bahagi ng Luzon ay palagi nang binabagyo. So ngayon, si Ophel naman, nandun na naman si Ophel. Sila pa rin, hindi pa tapos yung dagok na nangyari sa kanila kay Bagyong Nika. May bago na May naman. bago na namang bagyo. So, anyway, tutulong po tayo dyan. Meron naman po tayong Operation Tulong sa MBC. Kaya, lalo na sa ating To the mga rescue kami. kabisyo. Ayan. Pero ikaw, gusto mo ba ng snow, tita? Snow Pwede o naman. desert? Oo, gusto din. Why not? Desert or snow, pwede naman. Why not? May experience mo lang. Oo, walang problema kung iyon ang darating sa sa Pilipinas. Oo, 'di ba? Pili ka. Pero ngayon tagtuyot ako kasi walang sex life. Patay. Patay. Sabi pa ng driver, sana all. Sabi ng driver, uhaw din pala si uhaw pa sa bitak. camel. Uhaw sa camel daw. Bitak. Di ba? Uhaw siya. Yung camel! Yung driver. Pero dapat sa asawa niya lang siya Yung driver? yung camel. Sabi ng camel, Sabi ng driver. malabon-lubundukin yung likod niya eh. Bukol-bukol eh. Uy, nung camel? Ng driver. Uy, ginamot niya. Nag-inom-inom siya ng kapsul. Nawala yung bukol. ng driver? Ng camel. Kaya niya daw uminom ng isang galon na tubig. Uy, yung camel? Yung driver. Uhaw na uhaw talaga. Yung Kasi camel. Yung driver. Nag-crack yung lips eh. Ng driver? Yung camel. Ang kapal ng balat Nung camel? ng driver. Siyempre, sanay sa araw, nakabilad lagi eh. Yung camel? Yung driver. Walang hiya talaga. Ang kapal. Yung driver Yung camel. Kapal ng labi. ng camel. Ng driver. Sinakyan ng Three Kings. Three Kings. Yung camel. Yung driver. Pumaray pa. Sabi, Kuya, dyan lang po ako sa Star City. Sabi nung... Sabi sa driver? Sabi sa camel. Nakikinig sa atin si Direk Phil ngayon. Direk Phil. Na isang Direk Phil. sa DZRH. Sa DZRH. Direk Phil. Cruz. Hello, Direk. Hello, Direk. Pati si Doc Jade ng Kada Clinic nakikinig sa atin. Hi, Doc Jade. Doc Jade, kaya mo bang i-facial yung mukha ng Pwede ba i-flip mo yung facial yung driver? ng camel? Uy, ano ba yan? Call, magpa-facial ka na daw, sabi ni Doc. Ay, sige, Doc Jade. I'll see you soon. Para bumata po kayo! Doon kayo sa aming anti-aging doctor, si Doc Jade ng Kada Clinic dyan sa may Blue Bay Walk, Macapagal Boulevard, Pasay City! Tuloy-tuloy makikinig dito lang sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Huy, Camel! Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!